paggamit ng formula at operators. Ang video na ito ay bahagi ng serye ng video tutorial sa paggamit ng Microsoft Excel. Upang mapadali ang inyong pagsabay sa aralin, maaaring i-download ang mga sample at exercise files mula sa Tecnotito website. Makikita ang link sa video description sa ibaba. Sa araling ito, aalamin natin ang mga sumusunod. Ang formula sa Excel, mga arithmetic operators, ang concatenate operator, at iba pang mga operator. Ang formula sa Excel. Sa Excel ay pwede nating i-process ang ating data gamit ang mga mathematical at statistical operations at iba pang data analysis functions. Pero bago natin subukan ng mga ito, ay aralin natin kung paano gumawa ng formula. Ang formula sa Excel ay para lamang ding formula sa math o science. Pwedeng mag-plug in ng values sa isang equation na may operations at functions upang makakuha ng result. Maaring constants o mula sa cell references at ranges sa mga values na isasama sa computation. Mga arithmetic operators. Ang arithmetic operators ay ang ating mga basic math operators. Gamit ang mga ito ay pwedeng magsilbing parang calculator ang Excel. Ang lahat ng formula sa Excel ay nagsisimula sa equal sign. Kunin natin ang sum ng dalawang values na nasa exercise file. Gamit sa addition ang plus sign. Sa cell o formula bar, i-type ang equals 3 plus 5. I-complete ang entry. Mapapansing lalabas sa cell ang result ng formula. Sa formula bar naman ay makikita ang actual formula na laman ng cell. Kapag inedit ang cell, ay ang formula ang ating maa-access. Kapag nag-copy naman ng cell na may lamang formula, may option tayong i-paste sa destination cell ang formula o kaya naman ay ang result o value lamang nito. Subukan natin ang iba pang mga arithmetic operators. Gamit sa subtraction ang minus sign, maaring maging negative ang result. Sa multiplication, gamit ang asterisk. Sa division, gamit ang forward slash. Kung hindi whole number ang quotient, magbabalik ito ng decimal result. Upang makuha ang fraction result, kailangan palitan ng number format ng cell sa fraction. Pwedeng gumamit ng percent value gamit ang percent symbol sa loob ng formula. Para naman sa exponent, gamitin ang caret. Sinusunod ng formula sa Excel ang PEMDAS sa order of operations. Inuunang i-compute ang mga nasa loob ng parentheses, kasunod nito ay ang exponent, multiplication o division, at addition o subtraction. Ating lapatan ng formula ang mga nasa exercise file. Ang Concatenation Operator. Ang arithmetic operators ay ginagamit sa mga number values. Para sa text values naman ay mayroong concatenation operator. Pinagdurugtong ng concatenation operator ang text values. Gamit dito ang ampersand. Upang makagamit ng text value bilang constant sa formula, ipinaloloob ito sa double quotation marks. Kung nais lagyan ng space ang pagitan ng dalawang values, magdagdag ng space na nakapaloob sa quotes tulad ng nasa halimbawa. Mga comparison operators. Ang comparison operators naman ay magagamit upang maghambing ng dalawang values. Pwedeng ihambing kung equal to, greater than, less than, greater than or equal to, less than or equal to, o not equal to ang mga values. Magbabalik ang formula ng true kung tama ang kondisyon at false naman kung hindi. Mapapansing naka-center align ang values ng result ng comparison operators. Reference operators. May iba pang mga operators na gamit sa Excel tulad ng reference operators na gamit sa mga range, union, at intersection. Ipagpaliban muna natin ang mga ito para sa mga susunod na aralin. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, i-click ang like button sa ibaba ng video. Para sa iba pang mga tutorial, mag-subscribe upang makatanggap ng notification tuwing may update. Yan lamang muna. Salamat!